Ma, ba't walang bigay si Lolo, ma? Di na nagbibigay si Lolo, bakit? Okay, nakita ko. Thank you. You're welcome, ma. Ma, hindi nagbibigay si Idol Loslek. Nakakulay together ako, Idol Loslek. Ma, gusto mong umakyat, Idol Loslek. Ikaw ang kakanta sa taas. Dali. Yan, nakapin yung hagdan, Idol Loslek. Lasing ako, guys. Ayan o. Ma, pauwi pa lang ako. Lasing ako. Naginom kami ng pinsang ko. Lakas ng tama pala yung blue eyes, ma. Pasaway. Happy Fiesta! Idol Loslek! Fiesta, laging fiesta dito, Idol Loslek. Mahaba pang biyahe ko, ma. Idol Loslek, nakakulay together ako. Baka gusto niyong umakyat. Punta ako ng ferry. Lasing ako. The house is drunk. Sakay tayo ng ferry, guys. Ay, nahihilo ako, ma. Hindi ako pwede dito kasama ko sa room. Kailan pa hindi mo yan kasama sa room, Idol Loslek? Bayan, lasing ako, ma. Hi from Nottingham, UK. Thank you so much for coming, Sir Michael. The host is drunk, Sir Michael. Kita niyo tuloy ako sa... Ay, nahihilo ako. The host is drunk. Nakakulay together ako. I'm from the... Thank you so much for coming. Yeah. April 21 pa ako bakasyon nga Pinas. Lasing ako, Idol Loslek. Masaway, paano ba? Nahihit tuloy ako sa... Ninumnan ng pinsang ko. Nakakalasing pala yung blue eyes. Ayan. Pero matino pa rin naman ako maglakad. Nahilo ako. Lasing ako. Okay, Idol Loslek. Guys, sa mga gustong umakyat, guys, nakakulay together ako, nakapin. Yung hagdan. Ayan, sakay tayo ng ferry. Ma, madamot magbigay si Lolo ng viewers. Ayan. Sige, habot natin yung ferry. Lasing nakakatakbo, ano pa to? Idol Loslek, tama na nga. Idol Loslek, ising ako. Nahilo ako sa ininumban ng pinsang ko. Pasaway. Madakot magbigay si Lolo ngayon. Ingat sa pag-uwi. Kung dyan lang ako, ihatid kita sa inyo. Yan, salamat, Idol Loslek. Hanap tayo ng upuan. Lasing ako. Dito na lang tayo. Saan kaya tuhin to? Dito kaya? Dito na tayo. Nahilo ako. Are you okay? Yes, Sir Michael. I always okay. The house is drunk, guys. Lasing ako. Buti nga matino pa akong nag-live eh. Batang damot magbigay si Lolo. Quick live lang to, 30 minutes. Guys, if you want to join me here, guys, I pin the ladder. I pin the ladder, guys. Idol Loslek, ilang minutes ba, Ferry? Ano lang siya, Idol Loslek? 10 minutes lang. Ba't tayo magbigay ni Lolo ng viewers ko ngayon? Ma,